Hello mga ka-abroad! Today ay magluluto tayo ng Batangas special recipe na kung tawagin ay Kinunot na pating or ang Flaked Shark Meat in coconut milk. Narito na ang ating ingredients. Una, meron tayong bawang, sibuyas, at luya. Pangalawa, ang pampalasa natin, asin, betchin or Magic Sarap, asukal at suka. Sunod ay paminta at ang gata natin. At ang ating pampalis lansa, ang alagao herbs. At ito na, ang ating main ingredients, ang shredded shark meat. Ito po yung karne ng pating na ating sinredded. Okay, simulan na natin ang pag-prepare ng shark meat. Bago natin pakuluan, tanggalin natin ang balat nito dahil nandito ang lansa at isa pa matigas ito.
Ihalong mabuti at pakuluan ito. Ngayon naman ay mga pampalasa natin. Ilagay na natin ang Magic Sarap at asin. Isunod ang asukal. Haluin uli nating mabuti. Isunod na natin ang paminta. Ibuhos na natin ang suka. Isunod na rin natin ang Alagao herbs. At ito na po mga ka-abroad, luto na ang ating kinunot na pating. Masarap po siyang pulutan o iulam sa kanin. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli, tutok lang. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo at i-hit natin yung bell para sa mga susunod nating video. Maraming salamat po ulit. Bye-bye.